Okay, so mag-try tayo kumain ng brown rice kasi medyo malakas akong kumain, Kuya Henry, dahil mga 6 na beses akong makain ng kanin eh. Baka madali tayo ng diabetes. Saka nagda-diet tayo ng konti. So, mag-brown rice tayo. Ngayon, nandito tayo kay Kuya Henry. Ang talino ni Kuya Henry eh. Alam nyo dito kasi sa buong palihan, isang strategy din sa lahat ng may mga bigasan. Siya lang actually ang mayroong brown rice. So, saan may brown rice? Ayan. Bibili ako. Okay? So, sasaing natin ngayon. Dito sa buong palihan, sa bigasan, sa buong paligid, siya lang may brown rice. Kasi ito talaga nabibili mo pa ito sa mall, sa Pure Gold. Punta ka bang SBM eh? Punta ka bang ano eh? Pupunta ka pa sa Olongapo, sa mall para makabili ka ng brown rice. So, hindi siya normally binebenta sa palengke. Pero si Kuya Henry, lakas loob, buong tapang na nagtinda ng brown rice. So, ito yun, no? Okay. Yan. Okay. So, yun kasi dapat ang isa sa mga strategies mo eh, na dapat huwag kang matakot sumubok, no? Kuya Henry, tama ba? Sige, kwento mo nga kasi sa yun. Hindi kasi nga yan yun. Meron kasing customer ako na naghahanap ng brown rice. Tapos eh, mga ilang beses na rin siya nagpupunta. Baka mawala pa yung customer mo. Eh, wala. Eh, wala siyang mabili. Tapos sa mall nga daw, merong bubili nga daw yung asawa niya. 75. Eh, sa akin, 60 lang. Oo nga. Sobrang mahal pareho lang naman. Tapos, niluto daw yung asawa niya. Hindi maganda yung ano, parang buhaghat. Tapos, hindi ko alam kung ano pa yung meron siyang sinasabi na hindi magandang salita. Ayan na natin siya. Sa kanya na lang. Eh, sabi ng asawa niya, di bali na daw mamatay siya sa diabetes. Kung mapapakailang daw sa kanyang kanin, ganun. Hindi na nga maganda yung kulay, ganun pa yung lasa. Kasi ito nga, kakain ako, nakapikit nito eh. Pero ako mo, sanay ko yan. Kahit sabi nila, hindi maganda sa may sabaw. Eh, masabaw ako mag-ulam. Yan yung naipantaguyod ko sa intermittent diet. Intermittent diet. Yung per hour, yung naka-oras, no? Kain ko lang man kasi, 8 hours akong kakain, pero low carbs. Tapos, yung 16 hours, fasting ako. Tubig lang talaga. Kaya, tsaa, ganun. So, ang diet mo, intermittent diet? Intermittent. Low carb, intermittent diet. Intermittent fasting. Ilang oras ang pagitan dapat? Ano, ma'am? Yung kakain ka, 8 hours. Okay. Tapos? Ang kumakain ako, 8 ng umaga hanggang 4. Hanggang 4. Basta kain ka ngayon? Kahit ano? Kahit ano. Basta low carbs. Okay. Tapos, from 4 PM to 8 AM, the following day, wala. Tubig lang. Kaya naman. Nung una nung hindi ko kaya kasi yung white rice, yung ano ko. Eh, itong brown rice, mabigat siya sa tiyan. Yun, na-survive ko. Nung una, tinry ko, hindi ko kaya. So, from intermittent, nag-egg diet ako. What is egg diet? Yung egg diet, ma'am, yun may rice siya, pero more on egg. Nilaga? Nilaga, prito, ganyan, kung anong panangbas na egg siya. Tapos, low lang, konti lang yung white rice. Sige, pwede na. Eh, meron na yan, nakaya ko. Yun, hanggang ngayon. Ayan, di ba, napunta tayo sa diet, Mariose. Mamaya, saan tayo mapupunta dyan? Anyway, saan gusto mag-diet? Intermittent diet, egg diet. Okay, kung alam nyo kung para, tanong na si Kuya Henry. Basta ako, ito ako, hindi ako nagda-diet masyado, mahirap eh. May acid kasi ako eh, Kuya Henry, so mahirap. Ay, ano po, mahirap yung mag-diet na may acid. Magka-acidic ka. Kailangan kumakain ka lagi. Oo, mahirap. Okay, anyway, so yan is additional tip, okay? So, maglakas loob kung ikaw lang sa barangay na yan. Sabi nga, ang nagtinda ng brown rice, okay lang. Sabi nga, isa una panood, be the first, okay? Ikaw mauna. Kung merong innovation, bago sa lugar nyo, ikaw mauna. Huwag kang matakot, di ba? Alam ba nakakatakot? Ikakalugi mo yung 500, 500 lang yan eh, di ba? So, kung magtagumpay ka dyan, sayang na may opportunity, di ba? Sabi nga ng mga insect, di ba? Ng mga mayayamang insect, sabi nila, don't put all your eggs in one basket. Yes, oo. Di ba? Parang ano, Kuya Henry, di mo alam eh, negosyo na ako ah. Sabi ko na sa inyo eh. Bukod sa empanada. Hindi kasi kailangan akong magnegosyo kasi sabi ng mga G-Libres, doon ka na yung negosyo mo. So, para lang, kakaano ko na negosyo, may 8 na akong malilit lang naman. Wow. Managed by my sister. 8 ha? 8. Take note, 8. Yeah, meron akong news seminar ko, BDS Corporate Training, overan, t-shirt ko, yung may mga tatak, bags, e-commerce, iba-iba, gano'n. Tapos ngayon, nag-start na ako ng, nag-franchise ako ng Ilocos Empanada. Meron ako natagpuan, taga-Balanga siya. So, sa Orion branch ang kinuha ko. So, gano'n lang. Try ka naman kayo. Oo, project kayo. Nagtatry ako. Plano ko ngayon, mag-put up ng isang canteen or water filling. Parang yung sa canteen, parang ano yun. Hindi maganda yung ano ko eh. Hindi maganda yung experience ko kahapon. Kaka-workout ng place na... okay. So, nag-venture ka na sa ibang place. Ano ngayon ang negosyo? Ay, tuwing na workout pa lang din ng naman. Siyempre, kailangan isita na doon. Pwesto. Okay, so yun, di ba? Ano eh, sabi nga, pag nagtagumpay ka sa isang, pag nagkaroon ka ng isang success, pwede kang mag-aspire ng another success. Oo. Kasi ito okay na eh. Huwag kang mag-stop lang dun sa ano. Pero yung dati mong ano, stay lang. Stay lang yun. Diyan ka nag-umpisa. Matagal na ito, matatag na ito kung ligasan. Di ba, napagtsagaan mo rin, no? Di ba, nakita mo naman. Yung ang simula mo, no? Di ba? Magkano una mong benta, no? Target mong benta, di ba? So, tayo, isa ako ng dati, ang ano ko lang, 166 pesos lang yung kailangan ko magbenta para ma... O, imagine mo, 166. So, ngayon, ano na? Imagine mo yun, meron ng bodega. Diba? Ganun mo? Oo, diba? Kung hindi ko pinagsiga, lugmok na lugmok. Matutulog ka na lang. Tama yun. Wala ka bang gagawin sa buhay mo, kapatid? Gusto mo ba yung gano'n? Umihinga. Sige ako, sabi mo nga, sinayo mo, umihinga. Ay, yung nakita ko, maano ko lang ha. Meron nagpunta dito ng last day, hindi ko sir natanong kung sino ka eh. Oh, okay. Sige, manawagan ka. Sabi, pero taga-Jeddah, sabi mo galing ka ng Jeddah. Oo, manawagan ka. Nananawagan po ako sa inyo. Baka kung bibili ka ng bigas, baka naman. Dito ka na kumuha. Pero dinalupian daw siya, ma'am eh. Nandito na daw siya ngayon. Gusto niya magkaroon ng bigasan. Parang, nag-survey nga. Rian, bilang simula, maipag-partner ka muna kay Kuya Henry. Di ba? Talolokon. Alam mo, sabi nga ni Tay Lopez, gusto mong maging matagumpay, maghanap ka ng matagumpay na tao, maipag-partner ka. Saka huwag kang mahiyang magtanong-tanong. Mahirap yung puro ikaw lang. So, tuturuan mo muna siya. Turungan mo siya. Wala naman problema. Tapos, yan yung... Kahit sa'yo muna siya humingi ng stocks, pwede? Pwede naman. Pwede. Bilang pasimula, no? Okay. O yan, wala ka ng problema. Pwede ba natin i-announce yan? So, sa lahat naman gusto magbigasan dito sa... Dito lang po ako sa ano. Dito lang sa Palian. Okay, ganito. Linawin natin yung announcement natin. Sa lahat ng mga gusto magkaroon ng bigasan, kung ikaw ay nandito lang sa Bataan, okay, tas ala kang alam na supplier, wala ka pang sapat na pera. Kung gusto mo na pa, tatlong kaban, 4 na kaban, 5 kaban. So, eto si Kuya Henry. Kuya Henry, number mo nga. Si Dico, ano eh, okay lang magbigay. Yung number ko po, ibibigay ko na lang kay ma'am. Ay, okay, sige, bawal kasi. May Facebook ka ba? Meron. Oh, i-add mo nga. Panjie Sanchez po yung Facebook ko. P-A-N-J-I-E. Oh, nalagay ko na lang dyan. P-A-N-J-I-E. Panjie. Okay. Panjie Sanchez. Ayan. Sanchez. So, okay, so punta na lang kayo. Message nyo ko. Connect ko na lang kayo, Henry, para sa lahat ng gusto mag-start ng bigasan. Okay? Alright. So, maraming salamat. Please share this video sa lahat ng kaibigan natin, kahit OFW o dito sa Pilipinas, para sama-sama tayo mabago at mula dating buhay. Alright. So, thank you very much, Delivers. Enjoy the rest of the day. Yan. Let's go.